man jota Diyos ang Ekyon na Jesu Cristo. Ng Espiritu Santo Hanya kialuan kita Diyos ang inahahay witsaw ha. Hanya na'y God ang mataya matson haunaya wakaloy ang na Kristo. Jesus hay witsaw hanya kan Diyos ang nekiyodyo at diluan na luy naman Diyo. Ukat sa'yo na luit man jota Diyos ang Ekyon na Jesu Cristo. Ng Espiritu Santo hanya kialuan kita Diyos ang inahahay witsaw ha. Hanya na'y God ang mataya haunaya wakaloy ang na Kristo. Jesus hay witsaw hanya kan Diyos ang nekiyodyo at diluan na luy naman Diyo. Ukat sa'yo na luit matson haunaya wakaloy ang na Kristo. Jesus hay witsaw hanya kan Diyos ang nekiyodyo